Bye. Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's Family, so welcome back to our YouTube channel for today's video. Tonight, today, tomorrow. So ayan mga ka-family, may pupuntahan po kaming mga Barbie. Doon po pupunta kami ng dagat para po ma-refresh po ang aming kagandahan. Ayan, yung kami na po ang nakakala mga ka-family. So keep on watching. Ang aking sisterette, ayan, ayan. Hindi ko po siya kamukha kasi ibang lahi po siya mga ka-family. Lahi po siyang Pilipino, ako po, demonyo. So, ayan. Yes, ang ganda. Ayan po ang kuya ko naka-brown. Ayan mga ka-family, ayan po, magsimula tayo sa mga paa. Gayo. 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 Mga ka-family, papunta na po kaming Lamba. Ayan, yung Lamba po dito sa Legazpi City, Province of Albay, Bicol Region, Region 5. So, ayan. Ayan po ang aming driver na si Kuya. Ayan. So, nandaan, bibigyan po natin siya ng ayuda. Ayudang kagandahan. Ayan. We're back, we're back, we're back, we're back, mga ka-family. So, ayan, nandito na po yung mga nakakulong po sila. Ayan. Hindi po sila pinapalabas, gawa po ng meron po silang nagwabaksin po sila ng mga facilities. Ayan. Pogi si Kuya. May asawa ka na po, Kuya? Kuya? Wala pa? Oh, yeah. Nandel dyan, wala si Kuyang tip kasi wala pang asawa. So, ayan mga ka-family, keep on watching dahil malapit nyo na pong matunghayan ang dagat dito sa Lamba. Ayan. Shoutout po kay Dorms Florida and kay Asay Tunos Vlog. Ayan mga ka-family. Support niyo po sila mga ka-family dahil isa po silang mga magagandang creator of the year. So ayan, malapit na po kami, nandito na po kami sa Puro Boulevard. So ayan. Family, so ayan, hindi po kami kinaya ng tricycle mga kapatid. Pinaglakad po kami, ayan. Nakita niyo po ba yan? Ayan. So hindi po kami masyadong kinaya ng tricycle. Kaya naglakad na lang po ang inyong lingkod. Ayan. Yes, mga ka-family, we're here! Nag-payment na po sila mga ka-Barbie ng kanilang mga payment. So ako po, libre po ang Ms.Facility. Yes, mga ka-family, so ayan, so high tide po mga ka-family. So this is ano po ang tawag nyo? Mission. Ayan, nagsahin na po kami ng pera sa pamasahe. And then, ang inabutan po namin, ayan, mga ka-family. Pag hindi na po high tide, mga ka-family, so maganda po itong, sobrang maganda po itong Lamba na ito, yung ano po, tapos siyang gilid lang ng dagat. Tapos ang entrance is a free entrance fee po. So ayun mga ka-family, so hindi po natin natuloy ang atin. So next time po mga ka-family, pupunta po tayo again sa Lamba kasi hindi pa po high tide po kasi kaya. So bye! Yes mga ka-family, so for today's video, so epic fail po tayo mga ka-family. Sayang po, sobrang ganda po ng Lamba, lalo na po yung kanyang view. Ayan, libre lang po yun, wala po yung bayad mga ka-family. So,